kayang-kaya ko naman yung mga pakit-kit mong ganito, oh. Saka na, Lola, pag kaya mo nang sundan ng steps. Nak, bilisan mo na. Opo pa. Alilate tayo. Wait, saan kayo pupunta? Ma, may seminar ako. Ihahatid ko lang apo mo sa mga friends niya. Maglalaon yun daw sila. La Union? Sama ako. Mga friends ko kasama ko. Puro mga bata. Ba, oh, parang sinasabi ng apo niyo na hindi na kayo in. Uwi rin naman ako mamayang gabi. Ha? Yun, kalis na kami. Tawag ka lang kung may kailangan ka, ha? Dati naman, in na in ako, ah. I wish you are here, mahal. Or I wish magkasama na tayo. Ano mahal? Ready ka na for our last road trip sa paborito nating lugar? Hi, boys! I'm halfway there, Dad. Buti na lang din 4 hours lang yun from LU. O, sige, nak. I'll see you. Pa, kanina pa kayo? Kanina pa. Naghanap na nga ako. Wala eh. Ito yung last na post ni Lola. Ayun. Tara. Nakita ko na Jaya po. Ay sir, sorry. Nakita ko po siya dun. Ano, wala rin? Wala pa rin pa. Oo nga, tara. Lola! Ma. May bagabigat yung ma'am, sir. Ay, si ma'am po. Papunta na po siya ngayon sa St. Jude's. Ayun, lola mo. Lola! Ma. Anong ginagawa niyo rito mag-isa? Eh, lagi nyo naman akong iniiwan, eh. Sorry po, Lola. Sensya ka na, ma. Matatanggap ko lang mga sorry ninyo kung sama-sama tayo mag-slide. Juan Luna? Ang Ilocos Norte ay lugar ng mga matatapang na bayani. Bawal mga duwag. Tara, kuya. Ma! Lola! We're just getting started! Halika na dito
Ma, okay ka lang? I'm just happy. Lalo, we have a surprise for you! Ma? Lola? Lola? Oh, anong iniiyak niyo dyan? Buhay pa ako, no? Ano? Are you in for more adventures? I'm in!